Next. Okay talaga yun. Nakuha na ba yung niya? Tulong mo. Be, madali na, be. Kaya mo yan. Dapat may grab kang ano. Ay, parang ito. Wala kang biga. Natawa na. Kano pa kayo? Ano? Ang kinipin video ko sa inyo. Mabaka na sila sa taon. Bin? Bin. Madung. Thank you, videographer. Thank you sa panahon.